Hello guys, so ito yung ating mga ingredients na kailangan for today para sa ating Korean fried chicken. So, ground white pepper, black pepper, tapos garlic powder, at saka yung ating sea salt. After nating i-marinate yung ating chicken sa loob ng fridge ng mga 2 hours, ngayon i-mix up naman natin yung kanyang coating. So, maglagay tayo ng egg. Ika-crack natin siya. And then, 1/4 ng flour. Tapos, 1/4 ng potato starch. Pag wala kayong potato starch, pwede kayong gumamit ng corn starch. Tapos, kaunting baking powder. Mga 1 teaspoon lang siguro. And then, pagkatapos niyan, ihalo natin siya. So, ayun na siya guys. Na-mix up na natin lahat ng ating dry ingredients sa loob ng ating chicken. So, ready na po tayo for frying. So, ayun siya. So guys, let's start frying na. So, isa-isa natin siyang ilalagay. Medium heat lang tayo First fry lang to Yung second fry is kailangan i-cool down natin siya bago i-fry ng pangalawang prito para mas lalong crunchy yung inyong chicken. So, ito na yung ating chicken pagkatapos ng mga 2 minutes to 3 minutes. Nagla-light brown na siya. So, i-try natin balik ka rin. Ayan. So, ayun na siya. Pwede na natin tanggalin. Dapat ganito lang yung kulay niya. Ayan. Light brown.
guys, ito na yung ating second fry sa ating chicken. So, ang gagawin lang natin, ida-dark lang natin ng konti para mas maganda yung, para mas lalong crunchy yung ating manok bago natin lalagyan ng kanyang sauce. Papakita ko sa inyo kung paano gumawa ng kanyang sauce. So, ayun siya. So, supposed to be yung kulay niya, huwag masyadong dark. Hindi naman yung sunog. Yung ganitong kulay lang. Yan. So, papakita ko sa inyo mamaya yung perfect na kulay na gusto natin sa ating manok. Ito na yung perfect texture na color ng ating manok na gusto nating ma-achieve. So, hindi siya dark, hindi din siya light brown. So, exact lang po talaga siya. So, guys, for the sauce para sa ating chicken, 4 tablespoon and butter. Then, add natin yung ating garlic. Sinap na garlic. Then, add tayo ng 2 teaspoon brown sugar or white sugar. Pwede po yan. 1 teaspoon ng soy sauce. Tsaka honey, 2 teaspoon. And then, haluin lang natin lahat. Pagkatapos, completely mix na ang ating sauce. Ililipat na natin siya sa ating serving